Hello, good afternoon. Ito po ulit si Mr. Rodolfo. Ito po ang speed test. So, yung speed test natin. Okay. Pala, update po na tayo sa sa speed test po ni Tito Telco. Ang location po natin ngayon ay nandito tayo sa San Jacinto, Pangasinan. Dito tayo, malapit na po tayo sa sentro. Sentro na po ng Pangasinan ng ng San Jacinto. Ulitin po natin. Speed test po ulit. Sa mga nanonood po ngayon, humihingi po ako ng pabor. Baka po pwedeng paki-like and subscribe po ang ating YouTube channel. Sa mga nanonood po, baka meron pong taga dito malapit sa mga San Jacinto. Ito po ang speed test. Yan. Yan pong speed test. Medyo maganda. Okay na po yan. Okay. Muli po, maraming salamat po sa inyong panonood. At kung ni-like and subscribe nyo po, maraming salamat din po. God bless po. Ingat.